Tao po. Tao po. Anong bilhin nyo? May samyang kayo, madam. Ito, mayroon. Magkano isa? 2,000. Ano yun, pre? Walang budget, pre? Benching ko lang yung dala ko. Dahil mga gwapo kayo, sige, bigay ko na lang sa inyo ng 25 cents. Yung samyang. Ayos! Ba talaga basta gwapo? May discount. Okay. Ba't tayo pag-gwapo? Ang dito, pre. Ay. Iba talaga mga gwapo, pre. Ito, binibigyan na lang. Malaking discount, pre. 25 cents lang po. May supli pa. Talaga ni madam. Pero kaya ba natin tubusin, pre? Pero may malakas kumain ito, pre. Sino? Si Buta pa. Si Boy Tapang? Sige. Tawagan natin, pre. Tawagan, pre. Hello, Boy Tapang! Oh, brother, hello. Sana na, pare koy. Iniimbitahan ka Okay namin. lang, brother. O, ano yan? Ah, Kain tayo samyang? ng samyang. 3 times. Times 3. Mahinang nila lang. Ano, kakasa ka ba? Pero busy ako, brother. Ha? Busy Kakasa ka? ako, pero busy ako. May papadala ako. Sige, kung sinong ipapadala mo, antayin namin. Busy nga at kumakain ako ng tae. Sige, antayin nyo. May dala siyang tae. Papakain sa inyo. A few moments later. Nigga, I be spiked out. I could trip a referee. Tell by my attitude that I'm most definitely evil. Welcome back, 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 mga kapakas. Sana kayong pinadala ni Boy Tapang? Iwan ko, hindi pa nakarating, pre. Sabi niya mag-i-aeroplano daw eh. Baka mahinang nila lang yun. Sabi Kaya niya. nga. Nigga, I be spiked out. I could trip a referee. Tell by my attitude that I'm most definitely evil. Ay, ayan na! Tatang is in the house! Ah! Papapalawan si Boy Tatang. Ito yung inaanak ni Boy Tapang. Si Boy Tatang. Nilalang, baka mahinang nilalang to. Kamay natin. Let's go! Pakals! Kamay nga ako. Wow. Magaling ako nito. Alam mo, halo eh. Hahaluin. Matakot tong bataan ni Boy Tatang ah. Sabi nila, ang hangga to. Una sa lahat, shout out pala sa nag-sponsor nito sa sambyang na to. Maraming salamat kay Ronilo Baya. Pare, mabuhay ka. Salamat, pare koy. Mabuhay ka. Salamat. Hanggat gusto mo. Maraming salamat. Yung challenge mo, bibirahin na namin. Samyang, times 3, times 3. Times 3. Times 3 to, pre. Yan, times 3. Wow. Times 3, times Wala to, sisiyo to. Okay. 3. Sabi Boy nila, Tatat, anong gusto mo? Tinidor o chopstick? Tinidor. Tinidor. Kailangan natin mag-charge muna. Pre, charge muna tayo. Isa, dalawa. Okay. Ay, parang ayaw kong isubo ah. Woo. Woo. Parang ayaw kong isubo mga kapakals. Sarap-sarap mo, ah.
Sarap ng kain mo. Ako nag-warm up ako ah. Ano? Ano sasabi mo? Gago! Sabi, parang gustong ipakain na ayaw ipakain. Times 3 talaga. Ano? Hang! Grabe ka pre. Isang subo pa ako, grabe. Ang sarap! Sabi, banghang siya mga kapakal. Ang hanggid yang hang. So delicious. Juicy. Kaya pala man nag-sponsor itong si ano. Pre, maraming salamat pero maraming salamat pa rin. O, saan ka si Boy Tatang? Tatat! I'm here. Ang sarap! Sabi pre. Isipin na lang pre. Isipin mo na lang. Baanghang. Dalawang subo ko. Parang ayoko na. Bilisan mo lang. Ayoko na. Anong mga kabakals? Sabi. Ang anghang. Sing anghang ng mukha nyo. Siya ito mga kabakal. Hindi talaga mahinang nila lang pre. Tuloy-tuloy lang. Grabe ka pre. Tangina. Para yatang mas umanghang. Ayoko na pre. Ang mga kapapal. Kapal. Kaya yan. Ako talaga dito sa ano. Manghang tangina. Ano mo pre? Grabe. Nahinay lang. Ugom lang sa gaya. Umaangang pag uminom ka pre. Kaya uminom. Mas umahang siya pre. Tapos mo anong ano? Wala uminom. Yunti lang.
Malina yung mukha ko. Yung kissable lips ko na ano na. Mga kakapakaw. Sabi. A few moments later. So yun mga kapakals. Sa Sobrang angang talaga. nag-aanghang mga kapakals. Siya nag-aabang sa aking chopsticks tutorial. Hindi na ako magkamarunong kasi ano nga ko eh, naanghangan na eh. Mga kapakals, may natitira pang konti. Konti na lang. So hindi kami kapag mga blessings mga kapakals. Mga sponsor to eh. Sponsor to eh. Kailangan natin i-share. Share namin to. Kaya namin to ubusin pero Share. malalaki yung post ko namin eh. I-share namin sa iba. Okay? Pero shoutout muna tayo, pre. Shoutout. Okay. Pero malaki yung mga puso namin kaya i-share namin. Pero kaya namin ubusin to. Ha? So shoutout na lang muna. Shoutout kay Relin Igos. Thanks, salamat sa panonood lagi. Kay Crisanto Morta. Kay Michael Gumilin. May vlog din to. Yun na lang, Michael Gumilin. At shoutout kay Sir Gerhat Del Rosario. Sir, maraming salamat. Maraming salamat, sir. Kay Hugot ni Pasmo. Sa Hanapin nyo na lang sa Facebook, Hugot ni Pasmo. Makikita nyo doon, maraming mga hugot siya doon. Sino pa? si Ronilo Baya. Pinsan, maraming salamat sa sponsor. Salamat ito, Parikoy. Sobrang bait mo, isi-share namin sa iba. Sa Maturan Family sa Imus Cavite. Maraming salamat sa panonood lagi. At saka kay Madam Lotes, yung binilhan namin ng Samyang. Maraming salamat sa iyo, te. At saka kay Janice Lauron from Kuwait. Maraming salamat. Maraming salamat sa iyo lang. So, yun. Maraming salamat sa sponsor at sa mag-i-sponsor pa. So, iba ba pamagi natin sa labas? Ina, isa. Teka lang. Ang pangit ni mo, Bebe. Next. Okay, yun na lang to. Ano, ay, nagawa? Ano mo? Diara mo, Bing. Hindi mo ka pa. Palakasan nila lang. Manunukay ka! Lela. Ay, hilak tayo ka 3 times Ronaldo. Times 3. 3 times. 3, magpapaliguan. Girik. Ayun pala, pinapatihan tayo. Nang be? Ano, sa camera lang to. Oh, manalang eh. Oh, manalang iyo, gaya kayo. Ikaw din mga. Anghang. Kakano na, mas Martin. Atira. Mas Martin. May ukatila pero akan din ang halangan. Isa, 5 kaungit. Dua. Dua. Solo. Halang. Solo. Bat. Bat. Ano mo tubig? Di ba? At babay. Isa. Tuwa na. Sili nung pinuntisay sa... Ako ba? Kim. Isa. Kim. Tayo na. Dua. Oh, busi ko yan lahat ka. Yan, hindi mo
Isang uhit lang, isang uhit. Hagda na yan. Alang mo eh. Iyak na nga, nakrisip Joy lang. Oh, nayawa rin ako na gumulang. Ako, yawa. Lami, handa ko siya ako maghalang. Gano ilo, lami ba tana? Hey, kaya ba? Pagkataon-taon, pagwalang yawan. Ayun mga kabaklas, please like, watch, and subscribe. And hit the notification bell para mag-update sa aming video. Yeah!